Ladies and gentlemen, let's hear it for entry number 1. Your official time is 5 minutes 48 seconds. You have 1 minute to exit the grounds. Once again, this is the drum and lyre dance category of the Grand Street. Once again, please welcome entry number 2.
Entry number 2, your official time is 4 minutes 58 seconds. You may now exit the grounds. Your 1 minute starts now.
Thank you very much. Entry number 3, your official time, 5 minutes, 29 seconds. You may now exit the performance area. Your 1 minute starts now.
Thank you very much. And we're ready. Please welcome entry number 5.
And we're ready.
Ladies and gentlemen, and Hello, hello.
Entry.
Ladies and gentlemen, entry number 3, official time 5 minutes 35 seconds. Your 1 minute to leave the performance area starts now. Pagbutihan mo anak, o basta masusunod ka. Ikaw ang maging isang galit na nurse. Opo, Nay. Aking gagawin ang suling ko ng aking pag-aaral para sa Naway pagkabayan tayo ng Puong Santa Cecilia upang makaligtas ng masaganang ating kalamansian. Tayo ay magtanim. Magtanim, tayo ay magtanim. Magtanim, tayo ay magtanim. Bang sa labinto at sa lagubang, ang babae sa lansangan, umumiri parang tandang. Chichichi, talibang-bang sa labinto at sa lagubang, ang babae sa lansangan, kung gumiri parang tandang. Bango-bango ng bulaklak, pag-inamoy ang sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, amoyin ang bulaklak. Mahal, muli na naman tayong sinusubok ng panahon. Ito na naman ang bahan na sasalot sa ating kalamansian. Mahal, paano natin kalamansian? Paano ng pag-aaral ng ating anak? Huwag kang mag-alala, hindi tayo papabayaan ng ating patron Santa Cecilia. Tama ka dyan, manalangin tayo na magpaligsid at magkaroon tayo ng masaganang ani sa ating kalamansian. Naway gabayan tayo ng ating patron Santa Cecilia. Viva Santa Cecilia! Patron ng musika! Sino man ang nabubuhay sa sarili lamang, walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.
Maraming salamat. Entry number 4, your performance time has started.
balinaay a panagbiag da pablito ken Susan iti ili a narvakan. Lakay! Lakay agriing kan! Tinta kita, enta kiti mula tayo! Ay, wen, bakit? Intan! Nanang, tatang, nakang-angot yung ubong ti baboy tayo. Kasta ka di, anak! Itayo ka rute, nagdalos! Pare! Ada ASF, di ta ka bang iba nga ili! Adain kuyog ko, a veterinaryo! Alaman, garudok, kita eman dagiti baboy mi. Awan ti problema, nasalun at da. Mabalina na maparti! Oh, Virgen Maria, Nuestra Señora, Tibantay Carmel, sapay ko ma, tababaen, tinapateg, apan ang ibabaet mo. Iyatnag ni Kristo nga anak mo, tikalkalikaguman mi, apam makawan, kaasi, tulong, ken biag, anadyasan. Amen.
Thank you very much. Entry number 6, your official time, 5 minutes, 48 seconds. You have Insali dumay diway, dong ay sidong ilay, insinali dumay, ay sali dumay. Elalay, elalay, ela ela elalay, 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 ela ela elalay, elalay, ela elay. Salidomay.
si Dong Ilay. In sinalidomay, Dong Dong ay si Dong Ilay. In sinalidomay, ay sa lidomay. Ay sa lidomay, diway. Ay sa lidomay, Ladies and